Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bidjan. Taong 1965, Alayaw, Camarines Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbabantay ng palaisdaan itong si Bidjan sa Alayaw. Bagaman ayaw niya doong magbantay, wala siya noong magagawa sa kadahilan ng hangad ng kanyang mga magulang na magkaroon siya ng trabaho kahit papaano. Nagsimula ang kanyang kwento sa mga haka-hakang kanyang nababalitaan sa palaisdaang yon. Ayon sa mga kakilala niya, kaya siya roon ang pinagbantay, gawa ng noong nagdaang linggo, namatay doon ang dating pinagkakatiwalaan ng may-ari. Dagdag pa nito, walang nakakaalam sa kung papaano namatay ang taong yon, lalo pat nadatna na lamang itong wala ng buhay sa kubo. Ang mas nakakapagtaka pa, noong inimbalsa mo ito, wala doong nakitang dugo. Itinago na lamang yon ng pamilyang nagpatrabaho dito para naman kahit papaano hindi yon ang maging sanhi ng pagkalugi ng kanilang negosyo. Sa pagkakaalam pa ng iilan, 2 linggo lamang ang pinakamahabang itinagal ng mga taong tumatanggap ng trabahong yon. Kung hindi naglalayas ang mga bantay, ang iilan sa mga ito naglalaho na lamang ng walang bakas. Gayunpaman, kahit narinig na ni Bidjan ang tungkol sa kwentong ito, pinili niya pa ring sumunod sa pagnanais ng kanyang mga magulang. Sa isip-isip niya, bahala na kung anong mangyari sa kanya, basta ang mahalaga, marunong siyang sumunod at tumanaw ng utang na loob. Sa isang araw niyang pananatili roon, may napansin siyang isang matandang lalaki na pabalik-balik sa kubong tinitirhan niya. Marami yung daladalang sulo, animoy namimingwit ng mga isda sa palaisdaang kanyang binabantayan. Bagaman parte ng trabaho ni Bidjan na itaboy ito, hindi niya yun ginawa sa kadahilan ng bakas sa pagmumukha ng matandang yon ang matindi nitong pangangailangan. Imbis na yon ay kanyang pagalitan, napagdesisyon na niyang hayaan na muna yon pansamantala, gawa ng hindi naman ikakalugi ng kanyang amo ang pagkawala ng iilang mga bangus na pinababantayan nito. Pagtungtong ng 5:00 ng hapon, habang nagkakape itong si Bidjan sa labas ng kubo, nasipat naman niya ang pagdaan ng matanda sa kanyang harapan. Bago pa man yun makalayo, tinawag niya ito upang kausapin ng mga pinagkakaabalahan nito sa lugar na yon. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad din naman yung sumunod sa kanya, pabalik sa lugar na kanyang pinagpapahingahan. Ayon sa matanda, kaya siya doon kumukuha ng mga isda, gawa ng di hamak na mas maganda ang klase ng mga isdang namumuhay doon. Matagal na din niya yung ginawa, kaya na may inaasahan na niyang ang mga bantay na nakikipagsalitan sa palaisdaan ay itataboy siya. Dagdag pa nito, iilang piraso lang naman ang kanyang kinukuha, kung kaya't nasisiguro niyang hindi yun ikakalugi ng negosyo ng may-ari. Matapos naman itong marinig ni Bidjan, napangiti lang naman siya sa matanda habang sumasagot ng, "Huwag kayong mag-alala, tay. Hanggat ako ang bantay dito, malaya kayong kunin ang kahit na anong gusto ninyo." "Di naman sa akin yan eh. Tsaka tama kayo. Hindi nila yan ikakalugi. Mayayaman na ang mga yon. Napakasuga pa naman siguro nila sa salapi kung pagkakakitaan pa nila ang mga taong walang-wala katulad natin. Kung wala din kayong makain sa inyo, bumisita lang kayo rito. Kahit anong oras, bukas ang kubong ito." Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangisi lang naman yun sa kanya habang nananatiling tahimik. Bagaman hindi ito nagsasalita, bakas sa pagmumukha ng matandang yon ang pagkagusto nito sa kanyang ugali. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman yung naglakad pabalik sa bahay nito. Pagsilay ni Bidjan sa daang tinahak ng matanda, hindi naman niya noon maiwasang magulat, gawa ng bakit yung tumungo sa lugar na patungo na sa dagat.
Kung hindi siya nagkakamali, purong tubig na ang nasa unahan nitong bahagi. Nasisiguro din niyang wala doong naninirahan, gawa ng ayon sa kanyang amuhan, ang kubong tinitirhan niya ay ang nag-iisang bahay sa lugar na yon. Kahit nakakaramdam na siya ng kakaiba sa matanda, pinili niya pa rin yon ay ipagsawalang bahala. Para kay Bidyan, normal namang kausap ang matanda, kaya na may maaaring nag-iisip lamang siya ng kung ano-ano na magpapatotoo sa kwentong ibinahagi ng kanyang mga kakilala. Sa paglipas pa ng mga araw, naging madalas ang pag-uusap nila ng matanda. Palagi yung dumadaan sa kubo niya, nang sa gayoy makapagkwentuhan naman sila ukol sa kani-kanilang mga buhay. Dahil sa pagiging malapit nilang dalawa, kung kaya't hindi naglaon, nagawa ng makilala ni Bidyan ang matanda. Itago na lang natin ito sa pangalang Kusing. Tubong alayaw din, subalit ang nakakapagtaka, bibihira lamang ang nakakakilala sa kanya. Nalaman yon ni Bidyan noong mga panahong umuwi siya sa kanila para magbakasyon ng isang araw. Noong una, inakala niya lamang na hindi gaanong pumupunta sa baryo ang matanda. Subalit matapos niyang makausap ang tiyuhin niyang antingerong nakatira rin sa bahay nila, doon niya napag-alaman na hindi pangkaraniwan ang matanda. Imbis na hindi na siya nito pababalikin sa palaisdaan, inabisuhan siya nitong manatiling inosente at pawang walang alam. Nasisiguro kasi ng tiyuhin niya, hindi siya gagalawin ng nilalang na yon hanggat hindi niya hinahadlangan ang mga bagay na ginagawa nito. Mariin din itong inilahad na marahil ayon ang salarin ng pagkawala ng iilang mga bantay na matagal nang naging trabahador ng kanyang amo. Matapos namang marinig ni Bidyan ang sinabi nito, agad naman niyang kinausap ang kanyang tiyuhin na samahan siya sa lugar na yon. Labis na kasi siya noong nababahala, lalo pat nalaman niya na hindi pangkaraniwang matanda ang nakikipaglapit sa kanya. Subalit nang marinig naman yon ng tiyuhin niya, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, "Magtiwala ka, Bidyan. Walang mangyayari sa'yo. Basta sundin mo lang yung kabutihan ng puso mo. Kung sasama ako dun sa trabaho mo, para lang ako nagpakamatay. Alam mo ba, yung mga maestrong kinagisna ng maestro ko, kilala na ang nilalang na yan. Patay na nga yun eh, pero matandang nakikipaglapit sa'yo. Buhay na buhay pa, tapos nangingisda pa." Dagdag pa ng tiyuhin niya, huwag niyang kalimutang magtiwala sa kanyang sarili, lalo pat ilang beses naman niyang nakausap ang nilalang na yon. At sa kabutihang palad, wala namang nangyari sa kanya. Matapos ang isang araw niyang pamamahinga, bumalik na nga si Bidyan sa palaisdaan. Pagdating niya roon, nadatnan niya ang matandang abalang-abala sa pamimingwit. Di pa man niya nailalagay sa kubo ang kanyang mga gamit, agad naman niya yung nilapitan para kausapin. Habang namimingwit sila, hindi na nila napapansin ang mga nahuhuli nilang isda dahil sa labis nilang pagkaabala sa kanilang tinatalakay na paksa. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Bidyan nang masipat niyang punong-puno na ng isda ang sisidla nitong gawa sa lambat. Dahil dito, nagdesisyon na silang tumungo sa kanyang kubo para magpahinga. Habang nagkakapi silang dalawa, doon nila napag-usapan ang tungkol sa mga trabahador na bigla na lamang naglaho sa lugar na yon. Sa tono ng pananalita noon ni Manong Kusing, hindi naman niya maiwasang kabahan sa kadahilanang ang buong akala niya, yun talaga ang may gawa. Subalit sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman niyang walang kinalaman ang matandang yun sa pagkawala ng mga ito. Hindi naging maganda ang pakikitungo nila sa akin. Palagi nila akong itinataboy dito kahit wala naman akong ginagawa. Maniwala ka man o hindi, Bidyan, importante ang presensya ko sa lugar na ito para sa inyong kaligtasan. Yung mga nawalang trabahador dito, buhat yon ang katigasan ng kanilang mga ulo. Hindi nila ako pinapaboran, kaya tinalikuran ko sila.
Pansin mo ba ang malawak na kakahuyan sa likod nito? Marami diyang namamahay na mga aswang. Tuwing hindi lumalaganap sa lugar na ito ang presensya ko, unti-unti silang lumalapit. Sa ngayon, alam kong nasa malayo sila. Paano ba naman? Magkasundo tayo eh. Kahapon nga nalulungkot ako rito. Bukod sa wala kong kausap, madalang din ang mga nahuhuli ko. Pakiramdam ko, kaibigan, lumalabas ang mga isda kapag naaamoy ng mga itong nandito ka. Wika ni Manong Kusing sa kanya. Para mapatunayan ang mga bagay na sinasabi nito, niyaya siya nitong bumisita sa mumunting tahanan ng matanda. Nang marinig naman yon ni Bidyan, agad naman siyang sumang-ayon sa nais nitong mangyari, gawa ng nais niya ring makita ang kalagayan ng matanda kahit papaano. Nang magkasundo na silang dalawa, agad naman siya nitong inutusan na magpalit ng suot, gawa ng maputik ang lugar na kanilang daraanan. Bago pa man sumapit ang 3:00 ng hapon, nag-umpisa na silang maglakad patungo sa tahanan ng matanda. Habang binabagtas nila ang daan, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng ang lugar na nilalakaran nila ay sapa na ang dulo. Kung magkataong sa tubig sila dadaan, kinakailangan nilang languyin ang malawak na parte nito para makatawid sa ibayo. Hindi madaling lumangoy sa ganoong kalapad na sapa, lalo pat bukod sa malakas ang agos nito, masyado din yung malayo. Wala rin silang ideya kung may buwaya ba sa lugar na yon o mga naninirahang dambuhalang sawa sa ilalim. Sa pagdating nila sa tabi ng sapa, bumungad sa kanyang mga mata ang napakalawak na paligid. Mula roon, wala silang ibang ginawa kundi ang maghintay hanggang sa sumapit ang 5:00 ng hapon. Pagbalot ng dilim sa lugar, nasipat niya si Manong Kusing na merong inilibing na isang itim na bagay sa lupang tinatamaan ng tubig. Matapos itong gawin ng matanda, umatras siya ng bahagya na para bang meron itong hinihintay na mangyari. Maniwala kayo o hindi, makalipas lamang ang ilang minuto, biglang umangat ang tubig sa lugar na yon. Nagkaroon ito ng isang maliit na lagusan sa ilalim, sakto lamang nadaan sa isang tao. Pagsilay ni Bidyan sa bagay na yon, halos hindi naman niya maiwasang magulat at kabahan, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, hindi pangkaraniwan ang milagrong ginawa ng matanda. Dala ng kanyang pagkagulat, halos hindi na niya namalayan ang pagyaya sa kanya ni Manong Kusing na pumasok sa loob nito. Noong una medyo may pagdududa pa siya, gawa ng sa isip-isip niya, papaano kung mawala ng bisa ang salamangkang ginawa nito. Paniguradong malulunod sila sa ilalim, lalo pat hindi rin biro ang lalim ng sapa. Kung hindi siya nagkakamali, 3 puno ng nyog na pinagdugtong-dugtong ang lalim ng sapang yon. Bago pa man nila marating ang ibabaw, paniguradong kalagitnaan pa lang, wala na silang hangin sa katawan. Huwag kang mag-alala, Bidyan. Walang mangyayari sa iyo rito. Magtiwala ka, kagaya ng pagtitiwala mo sa akin. Kaibigan kita. Hindi ako gagawa ng mga bagay na ikakapahamak mo. Wika ng matanda nang masipat nito ang bakas na takot sa kanyang muka. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para pumasok sa lugar na yon, agad naman niya yung ginawa ng walang pagdadalawang isip. Sa pagbagtas nila ng daan, talaga namang napakaputik sa ilalim. May mga parte nitong halos gatuhod na ang lalim ng putik, kaya na may kinakailangan nila doong mag-ingat. Bukod kasi sa maraming tuod sa lugar, nagkalat din doon ang malalaking tipak ng bato kung saan maraming matatalas na talaba ang nakakapit. Sa pagdating nila sa pinakagitnang bahagi ng sapa, doon bumungad kay Bidyan ang mga tahanang nababalot ng mga lumot na halos unang beses pa lamang niyang masilayan. Napakarami ng mga ito, may hahalin tulad mo na yon sa isang baryo. Ayon sa matanda, ang mga bagay na kanyang nakikita
ay minsang tinirahan ng mga aswang na nilipol niya. Upang maitago ang bakas nito at maiselyo ang kanilang paghihiganti sa mundo, nililok niya ang lugar para daanan ng tubig na nanggagaling sa dagat. Yun lamang ang nag-iisang paraan para maitago ang mga nilalang na yon sa mundo ng mga tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang mga taong nagpapalutang-lutang sa tubig. May mga tanikala ang mga ito sa kanilang mga paa na animoy nakabaon sa pinakailalim na bahagi ng putik. Bagaman hindi gaanong kahabaan ang mga kadenang nakadugtong, nakapagtatakang nagagawa pa rin itong makapaglakbay sa kung saan-saang bahagi ng lugar. Ayon kay Bidyan, bukod sa napakaraming lumot ang mga nilalang na yon, kalahati na din sa katawan ng mga ito ang ganap ng mga buto. Kahit napakatagal na ng panahong nabubuhay ang mga nilalang sa ilalim ng sapa, magagawa mo pa ring masilayan ang kanilang mga anyo noong mga panahong nabubuhay pa sila. Dagdag pa ni Bidyan na may mga nakita rin siya doong bata na halos wala ng mga ulo. Maliban pa rito, may mga hayop din doong naglalakad na ayon kay Manong Kusing, bahagi yon ng mga hayop na minsang niyanggaw ng mga aswang. Matapos naman yung mailahad sa kanya ng matanda, doon din niya napag-alaman ng lahi ng mga aswang na kanyang nakaharap. Likas na nagtatangan ng ikalawang buhay ang mga aswang na yon, kaya naman para makasigurong hindi na nito magagawang bumalik sa pagkabuhay, yon ang naisip ng matanda. Kadalasan sa mga aswang na nahahanay sa ganoong uri, nagiging isang maranhig matapos silang mapatay ng mga albularyo. Sa ganoong estado ng kanilang mga anyo, nagkakaroon sila ng kapangyarihang halos hindi mapantayan ng kanilang nakaraang buhay. Kapag naisakatuparan ng aswang ang ganoong kakayahan, hahanapin ito ang lahat ng taong may kaparehas na abilidad ng taong pumatay sa kanya. Magdudulot yon ng takot sa lugar na pagpupugaran nito hanggang sa muli itong mapaslang ng iba pang mahuhusay na albularyo. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang kabilang ibayo. Sa lugar na yon, bumungad ang isang maliit na bahay na nakatirik sa isang malawak na lupain malapit sa may sapa. Paglapit nila doon, agad namang nasilayan ni Bidyan ang iilang mga krus na nakatirik sa paligid. Pagsindi ng matanda sa isang sulong naroon sa entradang pinto ng kanyang bakuran, dahan-dahan naman niyang nasilayan ang mga nilalang na nakapako sa mga krus dahil sa liwanag ng sulo na unti-unting kumakalat sa paligid. Ayon sa matanda, binabasag ng liwanag ng sulo ang kanyang sabulag na nakabaon sa lugar. Ginawa niya ito para kung sakali mang may mapadpad roong antingero o mga ordinaryong tao, hindi yun makakaramdam ng takot sa mga nilalang na nakapako. Dagdag pa ng matanda na mutya ng apoy ang bumabasag sa mga mahikang itim na kanyang inilibing bilang sa bulag. Ang pagkakaroon ng husay sa dalawang magkalabang puwersa, hindi kamang mga na maituturing, bagkus isa itong kahenyuhan sapagkat kaya mong ihabi ang kanilang mga kakayahan depende sa iyong kagustuhan. Itong tatandaan mo, Bidyan, ang mga taong may malalim na karunungan, malawak ang pangunawa. Hindi sila naniniwala na kapag ang isang tao ay nagtatanga ng kaliwa, isa na yung kaanib ng masama. Wika ni Manong Kusing. Pagpasok nila sa loob ng bahay nito, inilahad nito sa kanya na ang 9 na krus na merong nakapakong mga nilalang ay ang 9 na pinuno ng mga aswang na nagawa niyang malipol. Parte yon ng iba't ibang tribo na matatagpuan sa kabuoang bahagi ng Camarines Norte at mga katabing lupain nito. Isa din sa mga pinunong nakapako roon ay ang gabunan ng mga aswang na naninirahan sa kakahuyang malapit sa palaisdaan na kanyang binabantayan. Yon ang rason ng matanda
kung bakit araw-araw siyang pumupunta roon. Matapos naman yung marinig ni Bidyan, doon niya napagtanto na kaya pala nangingisda ang matanda sa palaisdaan ay para maalis ang pagkaburyong nito habang pinapanatiling mapayapa ang lugar. Dahil dito, labis-labis na lamang ang kanyang pagpapasalamat na hindi niya yon pinagsungitan. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, inabisuhan siya nitong manatili sa isang tabi, gawa ng meron lang yung gagawin. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ni Manong Kusing, pinili niyang manatili alinsunod sa nais nitong mangyari. Habang pinagmamasdan niya ang matanda, nasipat niya yung dinukot sa mga dala nitong isda, ang mga abdo nito. Isa-isa niya yung pinakain sa mga aswang na siyang naging sanhi upang magsukayo ng kulay puting likido. Bago pa man bumagsak ang mga likidong yun sa lupa, maigi yung sinala ng matanda sa isang kalderong may mga maiitim na buhangin sa loob. Meron din yung malaking butas sa ilalim na siya namang dinadaanan ng mga likido bago nito marating ang basong pinag-iipunan ng matanda. Nang mapuno na ang basong yon, ininom nito ang kalahati tapos ibinigay naman ito sa kanya ang natira pa. Gusto mo bang umabot ng daang-daang taon sa mundong ito? Inumin mo ito, sapagkat ito ang sikreto ng ating mga nagdaang ninuno. Wika ng matanda sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman nilang narinig ang pagmumura ng isang gabunan na siyang naging sanhi upang pagtatadyakan nyo ng matanda hanggang sa lumupasaysay ito sa krus na kanyang pinagpapakuan. Nang hindi na makayanan ng nilalang na yon ang pasakit na nararamdaman nito, matapang namang nagwika yun sa matanda ng, "Mas masahol ka pa sa demonyo! Bakit hindi mo pa kami patayin para matapos na ang pagdurusa naming ito? Ilang taon pa ba kaming maghihintay? Pakiusap, patayin mo na kami!" Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, dahan-dahan naman yung lumapit sa nilalang na yon para makipag-usap. Matapos niya yung maiangat sa krus, seryoso naman yung sumagot sa nilalang ng, "Kamatayan ang magpapalaya sa inyo rito. Bakit ko naman kayo papalayain? Kayong hindi pa ipinapanganak ang mga gabunang susunod sa inyong mga yapak. Nakakalimutan mo na ba? Hawak ko ang lahat ng tribong pinamumunuan nyo, matagal na panahon na. Kapag nahanap ko ang bagong tagapaghalili nyo rito, tapos na ang inyong serbisyo." Matapos ang pag-uusap ng dalawa, minabuti ni Bidyan na huwag paunlakan ang nais ng matanda. Inilahad niya kasi rito na ayaw niyang mabuhay ng mahabang panahon, gawa ng wala nang masasakit pa na masilayan ang mga mahal mo sa buhay na paisa-isang namamatay. Mas gugustuhin niya pang mamatay bilang isang ordinaryong tao kung makakaranas lang naman siya ng isang napakasakit na pakiramdam dahil sa pagkawala ng mga ito. Nang marinig naman yon ng matanda, ngumiti lang naman ito habang inilalahad sa kanya ang labis nitong pagkatuwa dahil sa kawalan niya ng ganid sa kanyang kaluluwa. Kung mga iba-ibang tao ang nasa sitwasyon niya, paniguradong hindi tatanggihan ng bagay na yon. Matapos ang kanilang pagbisita sa tahanan ng matanda, ibinalik naman siya nito ng ligtas sa kanyang pamamahay. Magmula noong narating niya ang bahay nito, unti-unti na ring lumawak ang kanyang karunungan hanggang sa hindi naglaon, ito na rin mismo ang naging daan upang makamit ni Bidyan ang kahenyohan ni Manong Kusing. Halos humigit 1 dekada siyang nanatili sa palaisdaan bago yun naibenta sa ibang tao. Nang wala na siya doong trabaho, nagpatuloy ang kanyang buhay sa larangan ng panggagamot. Naging gabay din niya si Manong Kusing sa lahat ng oras at pagkakataon na siya namang kanyang naging daan upang katakutan siya ng lahat ng mga nilalang. Sa pagtanda ni Bidyan, hanggang sa naramdaman niyang malapit na siyang mamatay, wala itong ibang bukang bibig sa kanyang mga naiwang anak at apo, kundi yung istorya ni
Manong Kusing at ang Siyam na Gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang angas ni Mang Kusing. Alam nyo ba dapat na muntik na tong maging series? Kaso nga lang kasi yung apo neto ni Bidjan, parang hindi na nakikipag-communicate sa amin eh. Pero ang ending kasi neto talaga na totoo na marami pa sanang ibabahagi ito si Bidjan na kwento. Yung ano nga niya, yung apo niya. Marami pa sana siyang isesend na kwento tungkol dito kay Bidjan na kung paano niya napaghusayan yung abilidad ni Mang Kusing. Ang kaso nga lang hindi na nakikipag-communicate sa amin. So, sobrang sayang, nanghihinayang ako sa kwento na to. Kasi gusto ko malaman kung bakit ganun kalakas si Mang Kusing. Isipin ninyo pinako niya yung 9 na gabunan sa 9 na krus ng mga gabunan ng iba't ibang lugar. Ganun katindi to. Ano kayang gamit nito, di ba? Tapos, inaalagaan niya lang yung palaisdaan. Pero imposibleng walang meron dun sa palaisdaan na yun. Meron at meron yun. Kaso nga lang, hindi na siwalat sa kwento eh. Isang episode lang eh. Sobrang bitin na bitin ako sa kwento na to. Ang dami kong tanong, ang dami kong gustong malaman pero wala tayong magiging sagot. Well, sana lang makipag-communicate pa. Kasi isipin ninyo 1965 pa to nangyari. Pero ang haba ng buhay nito ni Bidjan. Kaso nga lang, sayang. Wala akong sabi kundi sayang lang. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.